Welcome back again guys to our YouTube channel Rants and Rouge TV. In today's video, I'm gonna teach you on how to make your laptop and desktop run faster, okay? Or process faster. Kasi marami sa atin na natatakot tayo na mag-manipulate dito sa computer natin, especially kung ano ba yung i-delete natin dito, like sa drive D, drive G, or whatever letters that you assign to your respective drives. Particularly na itong drive C, kasi hindi ka pwedeng mag-delete ng mga files dito, kasi pag mag-delete ka, merong mga applications na maapektuhan or it will be affected that they cannot run properly when you open it again. The most especially pag yung inopen mo Windows operating system, yung pinakamalala, kasi pag na-delete mo yung meron kang na-delete dyan, definitely masisira yung Windows operating system mo, hindi na maglo-load yung computer mo or laptop mo, and reformat. Yung magbayad ng pa-reformat, mahal yun. Mga siguro mga 500-600 dito sa local lang, 500-600, pero some probably in big metropolis like Manila, most especially dun sa Luzon part area, mahal. Okay, and then marami akong ituturo sa inyo. Actually there are 5 kung paano pabilisin ng laptop natin. Second is yung paano ba yung pabilisin natin yung wifi din natin. Okay, yeah, ito po yung desktop setup ko. Ito yung itsura ng desktop ko. Ito yung Windows startup menu. Okay, without further ado, let's go. First is we're gonna delete those mga files na nandun sa Prefetch. Okay, ito po yung Prefetch. Ayan, yan po yung Prefetch. Make sure you follow this properly, kasi pag hindi mo na follow to ng properly, you're gonna be able to make your laptop process faster. You go to Windows search bar. Ito po yung Windows startup bar, startup menu. I-click natin yan. Ito po yung search bar. Ang ita-type natin sa search bar, ang nakalagay, you type, okay? Ita-type natin yung run. At saka, we'll wait for a couple of seconds. Now, we see this run. Kiklik natin yan. In here, another search bar na lalabas. Ang ita-type natin dito, type natin itong Prefetch. Click natin yung okay. Okay, click natin continue. Wait lang po tayo ng couple of seconds. Yan, lalabas na po yan. And then, pag lumabas na po yan, click natin lahat yan. Control A. Press mo yung control, tapos A. Select na yan lahat. Nasi-select itong naka-blue na yan. Tapos you press delete. Ito, note lang po. Ito, nagawa nyo na to, and most likely, meron na kayong mapapansin sa computer niyo na medyo mabilis na pareho dito. Ang bilis na, di ba? Okay. Kasi, na-delete natin yung mga files na ilo-load pa niya bago mag-open ng another program na we want to open. Okay? Folder, pictures, applications. Mag-load kasi pa yun eh. Tapos, ayan, napapansin na po natin na medyo a bit mabilis na. And key lang po rito is dapat you do this every morning or every time you open your laptop. Every morning. I hope that was clear to all of you. And then sunod, punta tayo sa cleanmgr, or ang tawag dito cleanmgr. Ganun din. Ang gagawin natin is simple, pareho ng kanina. Punta tayo sa Windows search bar, click natin yung cleanmgr. Windows search bar, tapos Windows search bar, tapos cleanmgr. And then, magpa-process na yan. Pero it will take a couple of, siguro minutes lang. Yun. Hindi na po natin hintayin yan. Basta ganun. Ano po yung gagawin natin? You click. Automatically, it will scan all of your files there. Pagkatapos i-clean mo, click yes that you allow it to delete all the selected files. And you're done. Sunod is number 3. Itong 3 ganun din. Punta tayo sa Windows search bar. Type natin yung run. Doon tayo pupunta sa run. Pareho kanina sa Prefetch. Type natin yung 3. Tapos, press OK. Ganun. Just wait for it to finish. Ganun lang kadali. Then, tapos, try natin kung meron bang improvement sa laptop natin. Medyo, yes, it did have a lot of improvement kasi medyo mabilis na yung laptop na mag-open. Mapapansin nyo yan. Legit po. Ganun. Okay.
mabilis ang ano nyo. Ito po yung Filmora 9. Ito po yung ginagamit ko ngayon sa pag-record. Then next will be Regedit. Okay. Type natin dito Regedit. Sa search bar lang po. Tapos click natin Regedit. Tapos ito, parang i-deceive lang po natin yung computer natin na this is very sensitive. Okay. Gusto ko sana hindi ito sali, pero for those of you who are already well-versed on computer, alam niyo to. Mag-ingat lang po kayo rito kasi pag may ma-delete po kayo rito, pag hindi niyo na-follow to, definitely it will crash your computer. Ang gagawin natin, nandito na po tayo sa Regedit. Go to HKey local machine. Saan ba yung HKey local machine ito? Tapos punta lang po tayo, click natin yung hardware, tapos click natin yung ito, description. Pagkatapos description, punta tayo sa system. Yan sa system, punta tayo sa central processor. Tapos meron tayong makikita rito kung ilang yung processor numbers nyo, kasi sa akin dalawa lang, itong 0 at 1. Meron sa inyo 1 to 5, 1 to 3, ganun. I-click nyo lang yan na makikita nyo rito. Okay, makikita nyo processor name string. Ito lang yung papakilaman nyo. Tapos kung gusto nyo i-change yung iCore 3 to 7, iCore 3 to 8, ganun, pwede nyo gawin rito. Tapos okay, yung gigahertz niyo pwede nyo taasan yung gigahertz niyo. Actually 2 to 3 gigahertz yan. Pwede nyo lagyan ng 10. Ito 400, yung malaki yun, para sa experiment ko lang po yan. Ito, dalawa yung i-change nyo. Click nyo yung 0, punta kayo ng processor name string, tapos sa processor name string double click, yan, dito kayo instead of 7, lagyan nyo ng 8, instead of 6,300, lagyan nyo ng 500 or whatever, 5,000, 6,000 pala yan. Okay, ganun din sa 1, punta kayo processor name string lang talaga. Kung ano yung nilagay nyo rito, 7, ganun din ilalagay nyo dito sa 1. Okay, 8 kaya or 9, whatever, anong gusto nyo, depende sa inyo. Okay, kasi sa akin ang processor ko is Core i3, tapos i-change ko ng Core i7, and yun, Core i7, ito Core i7 din, ilagyan ko ng Core i7, pero originally Core i3 yan. Okay, tapos we're done with it. Punta tayo sa CC Cleaner. Ito CC Cleaner is very important including, kasi ito yung mga sikreto ng mga technician. Yung link na ma-download nyo yung CC Cleaner, copy nyo lang yung link. Ito po yung link, nandun po sa description, title below. Ilalagay ko lang po, don't worry, ilalagay ko to. Copy nyo lang yan, tapos go to your Windows search bar. Ano itong tawag dito? Windows. Ito po, download CC Cleaner. Ito po yung i-download ninyo. Ayan. Okay. Once you download it in your laptop or computer, ang makikita nyo is ito. Ang itsura niya is ito. Okay. Click nyo lang yan, double click or single click, whatever setup that your laptop and desktop may have. Medyo matagal po ang process kasi nagre-record kasi tayo sa Wondershare Filmora sa laptop ko. Okay, marami po yan. Okay, titignan po lang natin kung gaano ba kabilis yung ano nato, yung laptop. Ayan, medyo mabilis na po, mapapansin nyo talaga yan, promise, di ako nagbibiro. Bibilis yung computer ninyo. Ang maganda talaga sa laptop is Core i3. Yung gigahertz niya dapat is yung gigahertz ito. Papakita ko sa inyo. Gigahertz. Kung sa inyo, sino yung gustong bumili ng computer or laptop, ang siguraduhin nyo is yung itong processor. Okay, dapat yung gigahertz ninyo is either
4, 5, or naglagay natin 3 and above, 3, 4, 5, whatever. Ito nilagay ko 400. Niloko ko lang itong machine nito eh. Then Core i3. Okay? Dapat Core i3 gigahertz is 3 and up. And it should be, kasi may mga generation yung laptop eh. First gen, second gen, third gen, fourth gen. Ang maganda is 4th gen and up. 4th, 5th, 8th, 7th, 8th generation. Kasi yung first generation, second generation, third generation, medyo mabagal po yun kasi hindi mag-a-adapt yun sa mga bagong applications, sa mga software. Okay, titingnan po natin yung natin, 60% na po yung loading niya. It's 100. Pagdating ng 100%, 92%. Pagdating ng 100, kung sa inyo mga baguhan kayo, marami po kayong makikitang ganito. Okay. Now, 100 na. Anong gagawin natin? Click natin yung fix selected. No. Lagay natin no kasi do you want to back up changes to your registry? Lagay mo no. Okay. Kasi if yes, magpa-file yan, maglalagay yan ng mga files doon sa computer. Fix all selected issues. Yan. Okay. Click natin again yung scan. If meron pa ba. Kasi nyo, meron pa talaga yan. Pagkatapos nyo i-delete yung fix issues, marami yan talabas. I-rescan nyo lang. Tapos cleaner, pwede nyo i-analyze yung clean. But importante yung registry. Okay. Now, we're done with it. Okay. Okay, ito po yung download link. Ilalagay ko po yung link sa baba. Now, next is, paano ba natin how to make our internet connection work faster? But before we go into this, let's have a recap about how to make our laptop run faster. First is ito. Prefetch. Okay. Prefetch. Anong gagawin natin sa Prefetch? Okay. Kailangan natin punta sa Windows toolbar dito. Tapos type natin yung run. Click natin yung run. Ganun lang kadali. Next is run. By the way, run and then you will delete everything in that Prefetch folder. And pagkatapos nyo i-delete, magtatrabaho na kayo. Or ito, gagawin nyo pala yung Clean Manager 3. Okay. And then, cleaner. Yan po yung gagawin nyo every morning para mas mabilis yung laptop nyo. Wala kang problema sa mga mag-hang na mga applications. Yeah. Then, do this every morning. Second, Clean Manager. Again, go to Windows search bar. Type cleanmgr, then click mgr and then click OK and it will clean all of your drive. Tapos next is 3. Go to Windows search bar again, you type run and then you type 3 and just leave it as it is. It will just clean. I don't know what this 3 is all about, but definitely this is what I've learned from other laptop expert making their laptop run faster. Next is Regedit. Yung Regedit, hindi na po natin pakiramdam kasi one time lang po to. The next is yung download CC Manager. Okay, ito po yung link, download nyo lang. Gawin nyo yung sinabi ko kanina na clean kayo ng registry. Next is go to our internet icon. Saan pa yung internet icon natin? Ito. Internet icon. Itong internet icon, yung ginawa ko, yung nag-open to, is ganito. Click ko lang right click. I-right click nyo lang, makikita nyo troubleshoot problems by the way. Open network, sharing, center, click. Okay. Tapos, anong sabi rito? Go to the internet and right click it, then press open network, sharing center, then click wireless connection. Wireless network connection. Tapos punta po tayo sa properties. Tapos dito sa ito. Do not touch itong client ito do not touch them. Ang touch lang po natin itong protocol version 4 TCP IP4. Okay, click natin yung properties. Dito, ang sa inyo wala po to.
use the following DNS server. Ang gagawin natin, from obtain DNS server address automatically sa inyo, maybe some of you, but not all of you. I-change natin ng ganito. I-type natin ng 8888 sa preferred DNS server. Sa alternative DNS server, 8844. Okay? 8844. Ganito. Ang mangyayari, ganito yung itsura sa inyo. Click nyo lang to, tapos type nyo 88888844. Tapos click OK. And then, you're good. And pangalawa, click na naman po natin. Click natin properties. Tapos configure. Tapos pagkatapos ng configure, punta kayo sa power management. Sa inyo, may nakaklick to allow the computer to turn off this device to save power. I-unclick yan. Nakaklick sa inyo, i-unclick, tapos press OK. And then you're good. Mapapansin nyo na mas mabilis na yung internet ninyo. Okay? Yun po mga guys. I hope nakatulong po itong small tutorial ko sa inyo. At kung meron kayong mga kaibigan na may problema sa computer, laptop nila, computer desktop nila, share nyo po ito, makakatulong po ito sa kanila. Okay? For those of you who are new to this channel, please click subscribe and click the tiny bell button para updated kayo sa mga video tutorial or travel vlog ko. Again, maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po si Randy, runs sa Bruge TV YouTube channel. Thank you so much and have a great day. Sana makatulong to sa inyo. I hope na mas magaan yung buhay ninyo after you do this stuff. Okay? Thank you so much. Have a great morning. Bye!